Dad, nakita mo na ba yung viral video na to tungkol sa Intramuros to Binondo Bridge? Ang ganda-ganda ng pagkagawa. Gumanda ang Maynila, pero after a few weeks lang, nasira na yung bridge na to kasi may mga graffiti na, may mga illegal settlers na nakatira sa ilalim ng bridge na to at ginawa ng tambakan ng basura. Anong dapat gawin para maayos yung problema na to? Well, kasi alam mo, pagka meron kang proyekto na ganito, dapat meron kang tinatawag na puso at passion, no? So, kinakailangan meron team per district na walang ginagawa everyday kung hindi pangalagaan yung kalinisan ng ating lungsod, no? Kasi ang problema no, sometimes lip service lamang, no? So, gagawa, magtatrabaho, pero kung walang supervision at management at monitoring, normally ganyan talaga ang kauwian yan. So, napakahalaga na merong puso at passion at the same time, you create a team to do the daily tasks to make sure na malinis yung lugar. No? Kasi ginawang basurahan, tapos pangalawa, ginawang tirahan, ginawang mga homeless people. No? So, una, kung meron team na talagang dedicated na mag-clean up per district, from morning, afternoon, and evening, at least kahit na paano, magagawa ng paraan yung sa basura. Then second, kinakailangan gamutin natin yung pangalawang problema, yung mga homeless people. No? Kaya nga may mga homeless people, kasi marami talaga sa Maynila, sa ating lungsod, na mahihirap at walang tirahan. Kaya kinakailangan natin ng mga bahay kanlungan, yung tinatawag nating halfway house sa English. No? So we can call it Manila Loves You Center, para sa ganon, meron silang mapupuntahan kahit na matutulugan sa gabi, hindi sila matutulog kung saan-saan, sa lansangan at kung saan-saan, magdudumi pa yan. No? So kinakailangan, meron silang bahay kanlungan na pwede nang tulugan at sa umaga pwede silang umalis na kaagad para sa ganun makapagtrabaho sila, makapaghanap buhay sila. Hindi kung saan-saan sila sisilong at kung saan-saan sila pupunta. At pangatlo, siyempre, lagyan na rin natin ng soup kitchen. No? When you say soup kitchen, para sa ganun, hindi sila magugutom. No? Kasi pag nagugutom ang mga tao, kung saan-saan sila kukuha ng pagkain, tapos magtatapon ng basura kung saan-saan, maghahanap sila ng mga pagkain sa basura at lalong dumudumi yung basura. No? So yun ang mga dapat natin gawin. No? Una, kinakailangan ng isang lungsod, may pagmamahal sa kanyang mga mamamayan. No? Kung hindi marunong magmahal ang lungsod sa kanyang mga mamamayan, paano siya mamahalin pabalik ng mga mamamayan? Love begins from the leader. Hindi pwedeng asahan mo na yung mga mamamayan mo, mamahalin nila yung lungsod mo. Kung hindi mo mamahalin sila, ipakita mong mahal sila sa pamamagitan ng totoong puso, sinserong pangangasiwa na maipatupad yung paglilinis ng Maynila kada araw. Pangalawa, bigyan mo ng bahay kanlungan, mga halfway house, na temporary house, habang sila ay naghahanap ng trabaho, para sa ganun sila nagkakalat. Pangatlo, of course, meron kang soup kitchen para walang dapat magutom pag ikaw isang Manileño. Meron kang matatakbuhan at kakainan. No? Kaya ito ay joint effort. Pwede mo naman gawin joint effort ng gobyerno at ng mga NGOs, or pwedeng simulan ng gobyerno at pangasiwaan din ng mga NGOs para kapit-bisig ito na maipatupad. So yun ang mga nakikita nating solusyon pansamantala. Ako nga po pala si Dad ng Bayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.